What's up mga par, kumusta? Panibagong araw, panibagong vlog. Kung mahilig sa sapatos, meron tayo dyan. May maipakita ako, may mai-share ako sa inyo ngayon. Andito ako sa harap ng ADIDAS factory outlet. Yun. So pupuntahan natin. Meron sila ngayong buy one get one free. Share ko sa inyo, baka may magustuhan kayo. Sakto-sakto mga pasalubong, or ngayon pa naman bare months malapit na. So until September 4 lang to mga par. So bisita kayo after nyo mapanood to. Pero bago yon, syempre mag-subscribe muna kayo. And like the video, share nyo na rin. At least until September 4 makakapunta kayo kung sakali man. So pasok tayo mga par.
So yung mga ibang sapatos dito par, medyo may kamahalan, lalo na yung Ultra Boost na collection, around 800. Pero yung ibang binirol ko, marami pa mga sizes, may mura siya. So kung sakto, kung dalawa talaga kayo sa buy one get one, so mas makakatipid. Marami pang mga pwedeng makita rito, hindi ko na lang mabirol yung iba, pero pwede nyo bisitahin to dito sa may Salwa Road, malapit sa JARIR. Pag gusto nyo ng yung pampasalubong na budget meal, yung presyo ng sapatos, okay dito. Marami pang mga collection na pwede nyo makita. Hindi ko lang maikot kasi medyo maraming tao. So yun mga par, lumabas na ako. Medyo malakas yung sounds mahirap mag vlog, baka makapiright tayo. So kung ano man yung mga nagustuhan nyo, pwede pa yan until September 4 yung last day ng buy one get one. Marami pa kayong choices, hindi ko lang nabiro lahat kasi nga may pasok pa rin ako so maglit lang ako dito para may ma-share ako. Until September 4 yung buy one get one dito sa ADIDAS Factory Outlet malapit sa JARIR. So hanggang dito na lang mga par, kita-kits sa susunod na upload. Salamat sa panonood.